like a Hellcat. So, ito na siya. Gagawa natin ng marka para linya kung saan natin gugupitin. Hehe. Oops, lumagpas yata. Ayun. So, anyway. Ayan na. Kasi ginawan ko ng marka. You see the black line? Ayan. Diyan ko gugupitin. And I have here scissor and cutter. I'm gonna use cutter first. Konting ingat. Kasi matalim. Tulis yung cutter natin. Sharp siya. Hello! Ha! Going to cut on the other side. Ayan. So, well, masakit siya sa kamay. Ayan. Slowly. Dahan-dahan lang. And final cut. I'm almost done with my improvised pat. Here you go. Already cut it. Then I'm gonna put some hole para sa tubig. Paano ba? So dito, and dito. Where else? Dito. So, baka na yan. Hindi masyadong marami para hindi maubos yung tubig agad. Pag dumilig ka, pag dinidiligan mo yung halaman. So, hindi ka agad siya drain. And so, we're gonna make a hole here a little lang. Sobrang liit lang. Yan.
siya ba? Masyadong maliit. Yeah. Almost done. Yun. So, we have to be careful kasi nga nakakatakot to. Baka masugat tayo. Pag nasugat pa naman tayo, walang mag-aalaga sa atin. Walang gagamot sa kamay natin. So, sarap. Ingat, ingat, ingat. Ingat, ingat, ingat. Kamusta naman kayo mga tao? Mga tao! How are you guys? Oops! Malaki lang ko yata. Ayun. 3, 6, 9 more. 9 whole more. Oh! Yeah. Easy. Yeah. So, ayun. I'm almost done. After a week, lilipat natin siya sa, or pag tumubo na siyang konti. Pag medyo nag-sprout na siya. Lilipat na natin sa mas maganda-gandang pot. So, buti na lang dahil may cutter dito. Salamat sa may-ari. Buti na lang. Buti na lang. Ayun. 3 more. 3 more. Ayun. You have to be very careful. Slowly lang kasi baka dumiretso and then masugat yung kamay ko. And last one. Panghuling butas ko na to. Panghuling butas. Tapos na. So, ito ako magtatanim. Lalagyan natin ng lupa. Yes. I cut it. And yeah. So now what are we going to do is maghahanap tayo ng lupa. Bubungkal tayo dito. Para magkaroon tayo ng ilalagay dito. I have two here. Lagayan. So let's go. Hanap tayo ng lupa. Yeah.
So, dito na. Kuha tayong lupa. Here. Dito. Pwede to. Ting, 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 ting. Yan, medyo basa. So, ito na po. Kukuha tayo ng lupa. Improvise na muna. Sorry naman. Ay, ang hirap pala. Mataba kasi yung lupa dito, kaya kuha. Ayan. Lupa pa more. Yeah. Tanggalan natin ng damo. Kasi baka mas mauna siyang tumubo kaysa dun sa itatanim natin. So, we're going to make it buhaghag. Yan. Hindi pwedeng compact. Hindi pwede yung solid na solid. Chan, chan, charan, chan, chan. Che, tantanan mo ako. Wala akong lupa. Make it like this. Yeah. So, dahil may damo, tanggalan. May mga bato po siya. Tatanggalin natin yan. Yes, we have here lumang styro box na nilalagay sa paahan ng wrap. So, we're going to cut. Here na cut ko na. And so, dito na tayo. Para gawin siyang patungan ng hindi matapon or hindi tumba. So, I'm cutting it and removing the other part. Now, ganito na siya. So, ang gagawin natin, ganyan na siya. And, I'm going to put this. So, eto na. Tan-taran! Diba? So, kahit anong mangyari, hindi na siya matutumba. So, ayan. May patungan siya. Shell niya, diba? And, sa kabila naman. Ito pwede. Now, eto na. Ginupit ko na siya para mabuksan at makuha yung seed. Ito is cauliflower. So, ito yung laman niya. And, sana tumubo. Okay. Sana lang muna natin ang maliit lang. So, ayun. Konti lang. Sana tumubo. Like a Hellcat.